Christian, alam mo namang hindi pwede si tatay sa amin kasi nakikitira lang kami sa biyanan ko. Lalo na sa akin, ate. Gabi ang pasok ko. Mag-isa lang ni tatay na maiiwan doon. Wala din siyang makakasama. Huwag niyo akong intindihin. Dito lang ako sa bahay na to at hindi ako aalis. Malis na kayo. Kaya kong sarili ko. Oh, kumain kayo ng madami. Palaki pa kayo. Kasi handa ko kayo pagdating mga anak ko. Matagal na silang hindi nakakadalaw dito. Simula nung namatay yung nanay nila, palagi na silang busy. O, Tang. Kapala Berting, kumusta? Ikaw ang kumusta, Tang? Mag-isa ka na lang dito. Lagi na lang mga alaga mo yung mga kinakausap mo. Baka mamaya, magsalita na yung mga yan. Ikaw talaga, Berting, palabiro ka talaga. Kaya dalas-dalasan mong pagpasyal dito para may nakakausap ako. Sandali, gusto mo ba ng kape? Pagtitimpla kita. Sige, Tang. Total, hindi pa naman ako nakakapagkape. Sandali, hintayin mo ko dyan. Balik ko lang to. Tang, anong nangyari sa'yo? Tumataas na naman yata yung dugo ko. Alam mo naman ang tumatanda, maraming iniinom na gamot. Naku, Tang, bakit di mo sabihin sa mga anak mo? Huwag na, Berting. Kaya ko pa naman. Tsaka bahala pa sa kanila yun. Si Christian, abala sa trabaho. Maski na binata pa. Panggabi kasi ang trabaho niya. Si Mitch naman, abala sa tindahan nilang mag-asawa. Simula namatay ang nanay nila, hindi na sila nakakapasyal dito. Tara, Tang, alalayan na lang kita. Sige, Bert. Paano, Tang, kung tumaas na naman ang dugo mo? Katulad niyan, mag-isa ka na lang dito sa bahay niyo. Mas maganda siguro, ikaw na lang yung mamasyal sa kanila. Sabagay. Sige, pag-iisipan ko. Salamat, Berting. O sige, Tang, uuwi na ako. Hindi na kita abalahing magkape. Pero, sigurado ka na ba na ayos ka na? Oo, sige, Berting. Tang! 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 O sige, alis na ako. Kayo nang bahala sa tatay nyo. Sige kuya, salamat po. Sige po, salamat. Paano yan, ate? May trabaho ako. Hindi pwede sa akin si tatay. Eh di lalo naman sa amin. Alam mo namang malilikot ang mga anak ko. Tapos buntis pa ako. Kapag umalis ang kuya mo para magbantay sa pwesto, kami-kami ng mga bata ang nasa bahay. At saka nakikitira lang kami sa biyanan ko. Anong gagawin natin, ate? Hindi na pwedeng maiwan dito sa bahay si tatay. Hindi ko din alam. Bahala na.
Wala na. Hindi na nila ako gusto. Matanda na kasi ako. Ayaw na ng mga anak ko sa akin. Pabigat na ako sa kanila. Oh, Tay, gising ka na pala. Ito pang tubig, inumin niyo po muna. Kamusta na po yung pakiramdam niyo, Tay? Medyo mabuti na, anak. Sigurado kayo, Tay? Di ba sinabi ko naman sa inyo, Tay, na wag na kayong kumilos-kilos kasi matanda na kayo. Manood na lang kayo dito ng TV sa loob. At saka, ibenta mo na yung mga alaga mo. Ang dami pa namin ginagawa eh. Nagsara patuloy kami ng pwesto. Pasensya na kayo mga anak. Nabahala ko pa kayo. Ate naman, ako nang bahala kay tatay. Sige, Tay, bukas sa bahay muna kayo titira para may kasama kayo. Pasensya na mga anak. O sige, mukhang ayos ka naman na, Tay. Aalis na ako. At saka, nagsara ako ng tindahan. Sayang naman ang benta. Si Christian na muna ang bahala sa inyo. Pasok po kayo. Tay, dito muna kayo Manood kayo ng TV. May pasok pa kasi ako. Saka may iniwan akong pagkain sa lamesa. Kumain na lang kayo pag gutom kayo. Iwan mo ako dito, anak. Gabi na, may pasok ka pa ba? Oo, Tay. Pasensya ka na. Panggabi kasi ang pasok ko. Sige, Tay. Alis na Sige, ako. anak, ingat ka. Lalo akong magkakasakit dito. Wala man lang akong mapagkabalahan. Anak, O, Tay. Bakit nandito kayo? Alam ba ni Christian ito? hindi anak, wala kasi siya. Hindi ko kasi gusto yung tineterhan ng kapatid mo. Parang hindi ako makahinga. Tay naman. Alam mo namang... O sige, dito ka na lang muna. Sakto, wala yung biyanan ko. Nasa hipag ko, na masyal. Tatawagan ko na lang po si Christian mamaya para hindi mag-alala. Salamat anak. May amoy sunog na kanin Tay! Tay! Bakit anak? Anong bakit? Hindi niyo ba naaamoy na nasusunog ng sinaing? Di ba sinabi ko sa inyo na wag na kayong kumilos-kilos? Gusto ko lang sana anak, natulungan ka dito. Eh kaso po, imbis na makatulong, mas mapapasama pa. Tay naman! Ngayon tay, sinong kakain na sunog na sinaing nyo? Pasensya ka na anak. Wala na. Hindi na ako kailangan ng mga anak ko. Alis na lang ako dito para hindi na nila ako intindihin.
O ate, anong nangyari? Si tatay, umalis. Nag-iwan ng sulat. Ano? Bakit? Anong nangyari? Napagalitan ko kasi kanina. Mali ko din, napagtaasan ko ng boses. Ate naman, alam mo nang matanda si tatay, madamdamin na. Sana iniingatan mo yung mga binibitawan mong salita sa kanya. Pasensya ka na. Nagkataon din kasi na mainit ang ulo ko kanina. Saan natin siya ngayon hahanapin? Hindi ko din alam ate. Pero may lagi siyang pinupuntahan pag malungkot siya. Sigurado ka ba na nandito siya? Oo ate, simula nung nawala si nanay, palagi na siyang dumadalaw dito pag malungkot siya. Wala na, mahal. Hindi na ako kailangan ng mga anak mo. Matanda na kasi ako. May kanya-kanyang buhay na sila ngayon. Hindi na nila ako dinadalaw. Maalala mo yun, nung nabubuhay ka pa? Ang saya-saya pa ng bahay natin. Ngayon, mga alaga ko na lang kinakausap ko. Sana, kinuha mo na din ako. Wala na akong silbi sa mga anak natin. Hindi na nila ako mahal. Tay, narinig namin lahat ng sinabi mo kay nanay. Patawarin mo kami, tay, kung inaakala mong nagiging pabigat ka sa amin. Masakit din sa amin ang pagkawala ni nanay, kaya hindi kami nakakadalaw sa inyo kasi naaalala namin siya pag pumupunta kami sa bahay. Sa sobrang abala namin at para makalimutan ang pagkawala ni nanay, nakalimutan na namin na may tatay pa pala kami. Sorry, tay.